Protesta laban king korupsyon. Ikasada ring niyayaliwang grupo king Pampanga king daratang nga September 18. Teenage pregnancy rate king Central Luzon mibaba. Pero manatiling ating pekamata sa kaso king maranong pa magbuktut kareng hanggang rehiyon. Mother of Good Counsel Seminary at National Historical Commission of the Philippines. Pesi na yan, ang historical marker ng Bishop Cesar Maria Guerrero. Cayabe Infirmary, magumpisa ng ipatalakad ng San Fernando LGU. Fort Marian Exhibit, makabuklat na king Ciudad Angeles. Maya pa oras kabalin. Kayang tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, wabiyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pumalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap kilog ng Parminggo. Yako po ibenigin to at iti in News Force, Pampanga. Meto nga protesta o rally, ikasada rin yayaliwang aguman banlabanan in korupsyon king bansa ay may report. Tumugon tayo sa matinding pangangailangan sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Ikalawa, upang ilahad ang labis-labis na pang-abuso, pandarambong at pagpapahirap sa atin, hindi lang sa mga Kapampangan, kung hindi sa buong bansa, sapagkat may kasabihan, sakit ning kalingkingan, panandamanan ning mabilog ang katawan. Reti reng pamuklata amano ng Alex Caugiran, ang dating presidente ng Clark International Airport Corporation o SIAC at ang lead convener ng Concerned Citizens of Pampanga. Meto nga kilos protesta ang ikasada reng miyayaliwang sektor laban king malawakan kanong korupsyon king bansa, kabilang na reng maanumalya at kontrobersyal a flood control projects ng gobyerno. Iti katukining karelang press conference ketiking St. Scholastica's Academy o SSA Pampanga ngayon September 11. In Concerned Citizens of Pampanga, metong yang aguman dareng miyayaliwang individual, organisasyon at progresibong grupo. Dun sa 10 billion o 14 billion worth of infrastructure, flood control, no? Kung susumahin mo, kung may maninakaw yan na mga, let's say, sabi nga ni Senator Lacson, about 70%, no, to 79% of the funding for flood control projects ay nanakaw lang at nabubulsa. No, so out of the 14 billion, imagine 70% of that would probably approximate to more than 10 billion. 1 trillion a year. Oh, 1 trillion a year. So 800 million. No? Dito lang sa Pampanga, yung sinasabi ko. Imagine, we have 40,000 rice farmers registered yan. No? Nakasulukuyan ay talagang naghihikahos. No, dahil yung presyo ng palay nila na binibili, 8 to 10 pesos, 12 pesos, kulang pa sa puhunan. Kabilang niya kano'y Pampanga, kareng lugar na direktang apektado, king maling pamangamit ning pondo, dapat sana para kareng istrukturang poprotekta, kareng residente, laban king albog. Ing sangkan kanuketi, ing malalang korupsyon. Bilang taong simbahan po, nahihiya po ako na itong mga nangungurakot ay siyempre mga Kristiyano yan, Katoliko yan. Siguro nag-aral pa sa Catholic school. Anong napag-aralan nila? Ano ang kanilang buhay bilang Kristiyano? Yung sisimba sila linggo-linggo, tapos nangungurakot Monday to Saturday. Anong klaseng pagiging Kristiyano yon? Anong pagiging mabuting anak ng Diyos ba yon? Wala ba silang konsyensya? Nakakahiya po. Kaya ako'y nananawagan sa buong simbahan. Mabuti ngayon dito sa
Pampanga dito sa St. Paul na nagsisimba kami, ang sermon nila talagang against kurakot. Ako nananawagan sa lahat ng mga pare sa buong bansa, mag-sermon kayo against kurakot. Mag-sermon kayo against itong mga taong walang talagang simpatya sa ating bayan. Kabilang kareng mekisan metong reng human rights at civic groups, religious sector, akademya, reng Ortilano at aliwa pang memalen, ama nyulong king transparency, iba't king gobyerno. At siyempre, tayo po ang panawagan ng concerned citizen ng grupong ito ay hindi lamang natin hayaan na sila lang ang gagawa ng investigasyon na yan. Kailangan din natin bantayan yan at subaybayan at para maging pressure group din tayo sa kanila at at matitiyak natin na mayroong mananagot sa mga ginawa nilang yung katiwalian na ginagawa nilang ito. Makasadyayang gawa ng serye dareng aktibidad manibat September 17 kapamilataning province-wide noise barrage. King September 17 naman ganapan yung metong programa King Metropolitan Cathedral King Syudad ning San Fernando. Aumpisan kapamilataning metong misa at tukyan ning metong payapang rally. At sula naman king press conference din na JC Alcaraz ning alyansa na mga magbubukid sa gitnang Luzon. At sula naman ni LV Edona ning Kadamay Pampanga, Clifford Piñera ning National Union of Students of the Philippines o NUSP Pampanga. Francisco Dangla III ning Bayan Gitnang Luzon, Jerome Esguera ning Akpusta o Angeles City Public School Teachers Association at Alex de la Cruz ning Defend Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Meto nga protesta ing kinasada reng miyayaliwang grupo, kaya bereng kayanakan hingarap ng DPWH Region 3 Office. Ay ni report. Meto nga kilos protesta in kesada rin kayanakan at aliwa pang cause-oriented groups inyang Martis kingarap ning Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office king Pampanga bang kondenan ingamanwa na korupsyon kano kareng flood control projects king Central Luzon. Ing rally, penimunane ning kilusan para sa pambansang demokrasya o kilusan. Kayabe ing Youth for Nationalism and Democracy at Alternative Politics Movement o Alterpol. Irally may gumpisayang alas 10 ning abak. Tinagon keti, reng niyayaliwang representante iba't Bulacan, Pampanga, Zambales at Bataan. Agpang kareng grupo, metonging korupsyon, kareng sangkan, inya magpasakit lakwas, king sitwasyon dareng residente, king maluwat ng apektado, king albug at climate change. Kakalampag larete king gobyerno na ipagtanggol yung pondo ning balen at kailangan lang makibatan reng sangkuta kontratista at opisyal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pegumpisa na ni Angeles LGU ing pamananggal karing illegal na strukturang makatalakad king lele ni Abacan River king party ning syudad. Ay ning report. Inumpisa na ning Angeles LGU ing pamaglinis ang pamaglako illegal na struktura alinang pas kin 3-meter easement king Abacan River Access Road. Kapamilatan ng Mayor Carmela John Lazatin II, penimuna ning task force sa Abacan ning clearing operation. Kaya bela mo naman kanitiring may ayalibong opisina na ning Angeles City Government. Voluntaryo na lamang piglako ring informal settlers ting talakad lang struktura kilala ning ilog. Bala-balao si pamaglako hanggang ala ng pakatalakad na struktura karing barangay makapadurot king Abacan River. Layo ning operasyon na linisan ning lele ilog karing illegal na struktura pati basura. Prioridad ng Mayor Lazatin ing pamaglinis king paligid para king kaligtasan daring Angelenyos. Ako po ilay kagambuan ning News Force Pampanga, balitang tutu, king balen, susuyo. Mi babaeng kaso ning teenage pregnancy king Central Luzon, makanyan man. Manatili pamurin in Region 3 karing ating pekamata sa kaso karing hanggang Riyon king Pilipinas. Ay na report.
Bumaba ang bilang ng teenage pregnancy sa bansa noong 2023 ayon sa pinakahuling datos ng Civil Registry and Vital Statistics o CRVS ng Philippine Statistics Authority o PSA. Mula sa 150,138 na kaso noong 2022, bumaba ito sa 142,276 o 5.24%. Gayunpaman, tumaas ang bilang ng panganganak ng mga batang edad 10 hanggang 14 anyos mula sa 3,135 noong 2022 patungong 3,343 noong 2023. Sa Central Luzon, bumaba ng 9.73% ang kaso ng teenage pregnancy o 15,442 mula 17,107 noong nakaraang taon. Ngunit, nananatili pa rin ang rehiyon bilang pangalawa sa may pinakamataas na kaso sa bansa, kabilang na ang pagtaas ng 3.18% o 422 na kaso ng mga batang edad 14 pababa na nabuntis. Pinangunahan ng Pampanga ang listahan na may kabuuang 3,886 na kaso, kabilang na ang 556 mula Angeles City. Sinundan ito ng Bulacan at Nueva Ecija. Sumunod ang Tarlac, Bataan, Zambales, kabilang ang 184 mula Olongapo City, habang ang Aurora lamang ang nagtala ng pagtaas ng kaso na umabot sa 443. Ayon kay Regional Director Lourdes Nacionales ng Commission on Population and Development, positibo ang pagbaba ng bilang, ngunit nakakabahala ang pagtaas ng pagbubuntis ng mga batang edad 14 pababa. Dagdag pa niya, kailangang harapin ang ugat ng problema gaya ng kakulangan sa sex education, kahirapan, child abuse at exploitation. Kasi nga po, in fact, buong Pilipinas, we are really conservative, no? Ang sexuality education po, time and again, is not about sexual intercourse. Sexuality education is the education about the personhood, about what I feel, about what is confusing me, about everything that adolescent is trying to ask. Pero naging controversial po yun. Kaya para na lang okay to continue the program and to further strengthen the sexuality education at the national level po, pinangalanan siya na reproductive health education. It is a reproductive health education at syempre kinikater natin una, mga guro na dapat confident sila at tama yung mga attitude nila sa pagtuturo ng sexuality education. Binanggit din ng Commission on Population and Development o CPD ang mas malalim na epekto nito sa kabataan gaya ng limitadong edukasyon at oportunidad na maaaring magpalala ng siklo ng kahirapan at inequality. Yung lack of information, yung tamang impormasyon. Dahil nga po una, hindi na pag-usapan sa bahay, sa eskwelahan ay very vague din yung reproductive health education dahil para sa iba controversial. So nag-e-explore po yung mga bata natin, nabuntis. Ito namang mga magulang, conservative, kailangan may tatay yan. Pinagsama. So nagkaroon na po ng repeat pregnancy. At doon sa pagsasama ng dalawang adolescent po, it is also evidence. Hindi na natin pwedeng i-mention. Nagkakaroon na po ng sexual violence. Kasi syempre, magpipilit na yan. So, nagkakaroon na repeat pregnancy kasi pag ayaw pumayag ng babae, magagalit yung kanyang partner. So, nagkakaroon sila ng another pregnancy. So, yan po yung pilit natin ina-address naman. Patuloy ang pagpapatupad ng iba't ibang programa sa rehiyon kabilang ang partnership sa DepEd para sa comprehensive sexuality education, pagtatatag ng adolescent-friendly health facilities kasama ang DOH at pagbuo ng teen centers sa ilalim ng Information and Service Delivery Network. Kasama rin dito ang Special Protection Program for Adolescent Mothers and Their Children at mga culture-sensitive seminars sa tulong ng mga local government units. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kayo lang ang tabayanan. Mother of Good Counsel Seminary at National Historical Commission of the Philippines. Pesi na yan, ang historical marker ng Bishop Cesar Maria Guerrero.
Cayabe Infirmary magumpisa ng ipatalakad ning San Fernando LGU. Fort Marian Exhibit makabuklat na king Ciudad Angeles. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Deni pa rin balitang Kapampangan. King Ciudad Angeles, ibuklat siya king publiko ing bidding para kareng isaling sakyan o motor maluwat ng maka-impound king City Hall compound. Ay ning detalye. Bang mabawas larempa katamba kasakyan at motorsiklo king impounding area king Angeles City Hall. Ipatupad ning lokal na gobyerno ing bayong panuntunan para king masaleseng pa mag-dispose kareti. Inyang September 3, pinirma ning Mayor Carmelo John Lazatin II ing Executive Order number 14 Series of 2025 magtakda king implementing rules and regulations o IRR para king pamanibala, pamamisali at pamag-dispose kareng may impound da saken a makatuki king national regulation. Agpang king EO reng saken makakwa kilog ning 90 days o 3 bulan mi pailalamla king public auction kay batyang pepalwaling abiso kareng lokaladyaryo at opisyal na website na ning syudad at kareng bulletin board kareng pampublikong lugal kalupa king palengke at City Hall. Ing City General Services Office o GSO ing magtakda king minimum price dareng balang saken kay bat ning inspeksyon at tanggap rehistro ibat kareng interesadong bidder. Gawa niya iting open bidding nung rin ing kamata sa offer yang ideklarang manyambut at kailangan mamayad kilog ning 24 oras. Ustong kapamayad automatic kuyang madisqualify iti at tokyan ing kamata sa bidder ayang sinambut. Inganggang penakitan ibat king auction, i-account lareti agpangking regulasyon ning Commission on Audit o COA para king transparency. Ing City Treasurer's Office ing manibala king report kaugne dareng anggang transaksyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Binisita ya king Ciudad Mabalacat Senator Bam Aquino nung rin pepasyag na keti ing kapagnasan asamasan na rin eskwela kasahop ni Mayor Jeld Aquino. Ay may report.
Misan metongla dina Senator Bam Aquino at Mabalacat City Mayor Jel Daquino king kapag nasa napasantingan la rin pasilidad karen pampublikong eskwela king syudad na ning Mabalacat. Inya Biyernes, September 5, binisita yung senador king Mabalacat bang personal inspeksyonan ning kabilyan da ring eskwela king Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School. Kabilang kanuking karelang tutukan ring classroom ang mga ilangan na agad manyamasan. Pepasyag ng Senador Aquino ing panukalang mag-reallocate a pondo iba't king flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH bang ilele king pamanyamasan kareng eskwela king mabilog a bansa. Sabi na, mas kailangan na din lang prioridad ing edukasyon at ing kaligtasan na ring magaran. Nandito ho tayo para magtulungan, para makahanap po ng tamang solusyon dito po sa mga problema natin. At tingin ko naman, kung lahat tayo magtutulungan dito, kaya nating masugpuan yung mga problema ho natin sa edukasyon. Sa aming komite ho kasi patuloy ang aming pag-iikot sa mga eskwelahan, pag-check ng mga pangangailangan pagdating sa classroom, sa internet, kausapin rin yung mga local government unit leaders, tsaka yung mga teachers natin, para yung ginagawa namin sa komite talagang nakaugat sa katotohanan, no? At yung kutob nga namin na marami talagang classroom kailangan magawa, ma-repair, kitang-kita po dito sa Lacandula. At nakakagulat po na may mga classrooms to be condemned na po dito sa high school at sa elementary, pero wala pang plano para mapalitan, no? So ito yung mga nais po naming tingnan at mapondohan doon din po sa ating komite. Kayag na naniti, sabi mo naman ni Senador at Mayor Aquino ing posibleng sponsorship at aliwa pang suporta para king mas ligtas at masaleseng eskwela king mabilog a syudad. Kaya pasalamat naman ni Mayor Aquino kang Senador Aquino king saup at malasakit kareng Mabalaqueños. Kami po itaos po sa nagpapasalamat sa pagpunta ng aming naaking pinsan, no? Insan Senator Bam Aquino, para po ipakita ang kanyang kakayahan na talagang umiikot siya. Pinapakita niya ang battle cry niya during campaign is for education. So nandito tayo ngayon, it only proves that Senator Bam Aquino cares, no? Hindi lang promises lang yan, not by words but also by action. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Formal neng binuklat ing historical marker ning Bishop Cesar Guerrero ing mumunang obispo ni San Fernando, Pampanga. Ay ning balita. September 8, 2025, isang makasaysayang araw ang naganap sa Mother of Good Counsel Seminary sa lungsod ng San Fernando nang formal na ilunsad ang historical marker ni Obispo Cesar Maria Guerrero bilang pag-alala sa nagtatag ng seminaryo at unang obispo ng San Fernando. Ang okasyon ay bahagi ng ika-75 anibersaryo ng seminaryo, katuwang ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP at pamilya ng yumaong obispo. Layo nitong parangalan hindi lamang ang kanyang dedikadong paglilingkod sa simbahan, kundi pati na rin ang malalim niyang ambag sa lipunan. Pinromote niya yung pagbasa ng Philly at saka Noli kung kailan at that time bawal na bawal ang pagbasa. At saka talang ayaw nilang ipabasa sa mga religious schools ang Noli at Philly. So, si Bishop Guerrero, pinus niya na basahin nila ang Noli at Philly. At saka pinus niya yung yung mga Pilipino ay maging bahagi rin ng hierarchy ng Pilipinos. Isa unang for mga foreigners ang mga bishop natin. So, isa siya sa pioneer ng mga local na pare na naging mataas na tungkulin sa simbahan. Para naman kay Gemma Cruz Araneta, apo ng obispo, ang parangal ay patunay ng isang buhay na hindi nasayang. Oo, dahil bilang paalaala sa mga nagawa ni Lolo Obispo dito sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas din. Dahil nga, nung panahon ng Hapon, ay para siya yung namuno sa simbahang Katoliko dito sa Pilipinas. Eh di syempre mahirap yun, ano, di ba? Panahon ng Hapon. At para sa akin, parang gantimpala sa kanya yung naging siya dito, Archbishop ng Pampanga. Dahil napaka-importante yung posisyon na yun. Oo.
Sa panig ni Archbishop Florentino Lavarias, ang seminaryo ay nananatiling saksi sa diwa ng pangunguna ni Obispo Guerrero. So ini, metong yan tanda, ban paganaka, kay kami na kay katam, napotang miras sa akin at hintamo namang responsibilidad na makanano yung likwanan diwa ng biye na ng minunatang obispo o hindi mo naman sana yung isunduta mo. Para bang kanita itang kayang bakas papunta kay nga pong Ginoo, iya mabura. Nilalado tayo pampasalan na pamilatanin kay katang pamanuki yung kayang halimbawa. Mula sa kanyang mga reforma sa edukasyon hanggang sa pagtatatag ng Cruzada de Penitencia y Caridad na nagpatatag lalo sa pananampalataya sa mga baryo ng Pampanga, nananatiling buhay ang kanyang pamana. Ngayon, habang ipinagdiriwang ang ika-75 taon ng seminaryo, muling ipinapaalala ni Obispo Guerrero na ang tunay na liderato ay nakaugat sa pananampalataya, malasakit at kababaang loob. Isang paalala na ang kasaysayan ay hindi lamang nakaukit sa bato ng mga marker, kundi sa puso ng mga taong patuloy na binibigyang inspirasyon ng kanyang buhay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Financial assistance at goods ang dinakining pamilya Pineda para kareng pasyenteng ni cancer. Ay ni report. Penimunaning dating board member Maylene Pineda Cayabyab ing pamagdake cash assistance at relief goods kareng 32 pasyenteng miki cancer king syudad ning San Fernando. Ipineda Cayabyab ing megsilbing tubod ning pamilyang Pineda. Balang pasyente tinanggap a 2 bulang supply ning abyas, gatas at aliwapang pamangan. Kaya be mo naman keti ing financial asaup para kareng-karelang gagastusan king panulo at aldoldo pamangailangan. Agpangkang Pineda Cayabyab, balaos yung pamilya Pineda king pamamye suporta kareng Fernandinong lalaban king sakita cancer, emo king relief nune maging king aspetong medikal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Manatiling makatutok king weekend edition ng News Force Pampanga.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balitang Kapampangan. Kasado ni ing pamanalakad ng Cayabe Infirmary king Ciudad San Fernando alakwas kanong magpasikan king serbisyong medikal ay ni-report ng Patricia Mamango. Formal na neng umpisan ning City Government of San Fernando, Pampanga, ing pamanalakad ning Cayabe Infirmary, keti king City Civic Center Compound, king Alasas del Rosario San Isidro Circle, katuki ning groundbreaking ceremony ngening September 11, 2025. Peni muna ning Mayor Vilma Caluag ing groundbreaking at dinikdiking maragulayambag ning amanuang pasilidad king pamagpasikan king serbisyong pangkabula para kareng Fernandino agpangkang kaluwag makasaw PIT bang lakwas palawak ing libreng serbisyong medikal king syudad kayag naning operasyon ning Super Health Center. Yan po kasi uling syempre itang hospital tamo po construct de pamu anya buri ko ini pong Super RHU6 tamo, kinonvert tayo into infirmary bakan ta makapag-admit ta ng mapilan pasyente. Para in preparation na rin kayong padatang tamo hospital. Bakan ta cater ta na lareng Fernandinos kasi at luta na kanyan paanakan nangyapin o ito at least serbisyon talang alalang bayaran, libringan. So para po kayong kapabaluan ka rin ganaganang Fernandinos sa tinta mo pong libreng laboratory keni, dental, X-ray, ultrasound, ang pong paanakan. Dagdag na pa ning alkalde magsilbiyang training ground ning City Health Office ing infirmary bilang pamagsadya king pamanalakad ning Fernandino People's Hospital aasahang umpisa naman bayo mapupus ing bulan. Happy ko po at last finally may ma-construct na po ing infirmary tamo. At ready na pong mag-serve kareng ganaganang Fernandinos. Tinagon ketiking seremonya rengalwa pang manungkulan kalupadan dina Councilors Reggie G. For David, Harvey Kiwa, Ati K. Pineda, Jay Cuyugan, Jason Sikat at Elmer Benko. At wala naman reng department heads, reng tubod ibat king Department of Health at PhilHealth, makanyan mo rin reng kayaduangan ibat king pribadong sektor. Sinigurado na lamang kaluwag na balaus siyang administrasyon king pamagpatupad kareng proyektong pangkabulasan bang lakwas ilapit ing dekalidad na serbisyo kareng balang komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Mahigit 500 Hortelano king Magalang Pampanga ing tinanggap sa pinansyal iba't king Department of Social Welfare and Development ay ni-report ng Ira Ignacio. Kabilugang 507 o Hortelano king Magalang ing tinanggap cash assistance at 3,000 balang metong iba't king Department of Social Welfare and Development o DSWD. Metong ya ing Magalang king manimunang producers ning palay king Pampanga ang mayigit 70% ing karelang agricultural land. Ing pamamye, Penimunan Dairy Pampanga 1st District Board Members Cherry Manalo ampo Christian Halili. Kayabe dyan naman imagalang Mayor Malu Lacson, amemye importansya king agrikultura king ekonomiya ning balen. Balaos naman ning suportada ring opisyalis ning Magalang LGU ampo Kapitolyo, bang ipakiting kapasalamatan kareng mananam kayong karelang dedikasyon ampo kayong pagiging masipag amago bro. Ako po, Ira Ignacio, para king News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susuyo. Aranasan na rin bisita iba't king Negros Occidental ing mabanding kultura ning siyudad ni Angeles. Kayag naning pamagbisita dareti ay ni-report ng Laika Gamboa.
Tinanggap ang delegates ng local government unit ng Angeles iba't king Negros Occidental para king metong a heritage tour. Penimuna ng Louis Lazatin ing pamuntok ng Angeles City Tourism Office ing amanwang programa. Kaya naman karing delegado in Negros Occidental Provincial Board Member Arthur Christopher Marañon at Provincial Tourism Officer Gerald Decena. Kaya karing pintalanda ang Heritage District at National Museum of Social History ng Angeles. Mintalang mo rin naman king museo ng Angeles banakit ing kasalesayan ang pokultura ng syudad. Peparanas da mo rin ing pamaglutong sisig daring Angelenyos. Ing cultural exchange ay ni, alimo ing may labas ng Angeles ing abalo daring bisita, dinasan da mo rin ing world-class culinary scene ng syudad. Asahan na mo ring Lazatin na magsilbi ang dala ng programa para karing tutokipang provincial tours. Ako po Hilay Kagamboa para king News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyo. Matagumpay ang pesinayan ng Central Luzon Tourism Trade Fair, apene muna ng San Fernando, Mexico at Santa Ana, ay ning balita. Matagumpay ang pesinayan ng Central Luzon Tourism Trade Fair, King Event Center ng SM City, Pampanga, inyang Sabado, September 6. Penimuna na 18 ng Department of Tourism o DOT Region 3, kaya bereng lokal manungkulan, iba't king syudad ng San Fernando, balen ng Mexico at ng Santa Ana. Bida king aktibidad, reng niyayaliwang tourism destinations, reng festival, at reng produktong pagmaragol ning balen, atin mo namang seminar at cooking demo. Agpangkang DOT Region 3 Director Dr. Richard Dainos, maragulyang sauping makanining kolaborasyon king panyulong ning inklusibong turismo. Nakakatuwang isipin, no, kasi meron ng collaboration na nangyayari. Ibig sabihin, malaking paniniwala nila sa turismo na makakaangat ang bayan at makakatulong ito sa kanilang mga economic activity. Para naman kang Elmer Bulyoso, Tourism Officer ng Santa Ana, maragulyang oportunidad iti bang ipakilala yung karelang balen. Kami po ay binigyan po ng pagkakataon na isama sa napakalagang celebration na ito ng San Fernando at Mexico, at ito po ay aking pinasasalamatan sa aking mga co-officer, tourism officer, dahil binigyan po kami na pagkakataon na ipakita, i-showcase yung Santa Ana product and ang aming mga destination tulad po ng St. Isidore, the Farmer and Resort. Ito po ay ang aming pinagmamalaking destinasyon ng aming bayan na Santa Ana. At ang aming festival po ay ipinapakita yung kultura at kung ano po yung significance na binibigay sa turismo ng bawat mamamayan ng Santa Ana. Samantala, itinay katlong pamikatago na magisan metong ng balen ng Mexico King Trade Fair at balaw sa panandaman ng positibong epekto ng partisipasyon king turismo ng lokala ekonomiya. The purpose na po ng Tourism Trade Fair is to promote the locals MSME na ma-promote kayong makanining klaseng mall na maraguling food traffic na dati alam makikilala pero ngayon nga chula kaya makikilala lang dahil kaya support na natin ng SM. Ing lecture naman po, kaka-open na pa po. Agkatanda kayo po mag-visit ka rin for the minimal entrance fee mo. Ing pamangan at ing ligligan parul, ing meging sentro na naman ng syudad ng San Fernando. Una mo yung pamangan, pangadwa yung Giant Lantern. So, uling kayari-yari pa yung Malialdo, Malialdo ang po yung Piesto. Mag-meeting na kami to promote the Giant Lantern of the Philippines. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manatiling makatutok king weekend edition ng News Force Pampanga. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay.
Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dili pa rin balitang dapat tamong tutukan. Miyayaliwang imahe ning Birhen Maria ing malyaring akit king Ciudad Angeles para king kapatayndong alang musing exhibit king museo ay ni report. Binuklat na king publiko ing kapataindong alang musing exhibit king Museo ning Angeles inyang September 6, 2025. Sentro king exhibit, rengat 32 imahe ning kaluguran na Birheng Maria, ibat kareng niyayaliwang parokya at deboto. At inyang tema iting Mother Mary, the Guide of Pilgrims to the Way of Hope. Kapag nasaning exhibit, ing ipakit, ing matatag kasalpantayanan at debosyon da reng kapampangan at reng peregrino kang Maria bilang gabi ning pag-asa. So this year po, since the Catholic Church celebrates the Year of Hope, the Jubilee Year of Hope, we would like to feature something that has a touch of hope. So this year, we conceptualized this exhibit in a way that we invited different camareros who had really a deep devotion to the Blessed Virgin Mother. So as you will be going to see the different images of the Blessed Virgin Mother, you will also encounter the different stories of the camareros, which will inspire not just only the faithful, but also those youth who would like to become a camarero someday. Makabuklat siya yung exhibit manibat September 6 hanggang 20, 2025, alas 9 ning abak hanggang alas 5 ning gatpanapon, Lunes hanggang Sabado. Balang Domingo hanggang Mayaria ing talwin misa king Holy Rosary Parish Church o Pisambang Maragol. Metong kareng meni muna keti ing Kulyat Foundation Incorporated. Tuloy meaning masanting tradisyon na aliwaliwang ecclesiastical exhibits. Yearly, we are trying to gather and invite people, not only Catholics, even for to visit us and see the magnificent and beautiful collections and images na atsukete kay katamang balen at ibang balen na andaman tao. Metong niyang makabaldugang pamikatago niti para kareng bisita na akit reng niyayaliwang lupa ning kasalpantayanan kapamilatan da reng 32 Marian images abida king banwahan na tradisyon na iti. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Paskong Pasko na king Pampanga. Katayang pasyalan kapamilataning balitang iti ing Lakeshore Christmas Park, king Mexico, Pampanga. Glowing ang Pasko dito sa Pampanga. Welcome to the Glowing Christmas Park at Lakeshore, Philippines. Isang bonggang holiday destination na siguradong magpapasaya sa buong pamilya. 5, 4, 3, 2, 1! Ladies and gentlemen, Kabalan, welcome to the Lakeshore
Imagine this island light show on the lake at twinkling displays everywhere. Open ito from 4 p.m. hanggang midnight, kaya perfect after school at after work tambayan. Over 40 trucks ang nagsaserve ng lahat ng cravings mo, from pizza, Asian dishes, barbecue, hanggang sa cozy coffee blends. Pero wait, there's more. May fun raffle pa with a whopping 250,000 pesos grand prize. Imagine, nag-enjoy ka na, may chance ka pang manalo. Promo runs until mid-January, kaya go na! And then meron din kaming raffle every month. No, I think ito rin yung kakaiba for this year. Dati kasi nagpa-raffle kami ng motorcycle at the end of the year, which was very popular. So now, every month, meron kaming mini raffle. Until the end of the year, sa January 1, ang raffle namin, ang grand prize will be 250,000. Cash? Yes, cash. Cash. Sabi nga ni Architect BJ Mangyo, Chief Operating Officer ng Lakeshore Philippines, Lakeshore is literally glowing as they celebrate their 25th anniversary. So glow. Sabi nga namin, we're celebrating 25 years ngayon sa Lakeshore. So usually ang 25 is associated with silver. So sabi namin how to represent the color in a different way. So naisip namin we want things to glow. We're using the silver color to reflect yung iba-ibang kulay na nakukuha niya sa spectrum ng rainbow. So meaning, gusto namin mag-celebrate lahat ng tao dito, lahat invited, lahat pwedeng magsaya. And then kahit alam natin, paminsan, madilim, hope that glow all reflects in us. Parang ganun yun. So, Pampanga and beyond, tara na! Experience the magic, the lights, the food, and the fun only here at Glowing Christmas Park at Lakeshore. So invite ako ngan po. Namunta ko po sana kay Lakeshore, banta share me yan nung makananya kasanting lugar kay Lakeshore at makapasyal ko po kaya bed and family you, then kaluguran nyo, tsaka din kaya kayong aliwang membro ng pamilya niya. Niyakit-akit tamo ngan po kayo, ni mag-enjoy tamo banta celebrate tayo po yung Christmas spirit. This is Patricia Mamangon on the spot. Katanemang silipan ng Christmas Park kay Balen Santo Tomas na antimong netong International Theme Park. I know what you're thinking. Para kang nasa International Theme Park, hindi ba? This is Rancho at Mula de Victoria in Santo Tomas, Pampanga. Christmas feels extra magical with their theme park designed Christmas Park. Yes! May grand float parade pa with colorful characters na talaga namang sinalubong ng mga tao. Talaga namang ang cute ng mga batang dumalo. Naka-prince and princess costume pa. Parang storybook ang vibe. At syempre, hindi mawawala ang North Pole Fields with matching snow effect. This reopening marks a bigger and brighter holiday treat. Open sila every day, 5 p.m. onwards. Complete ang park experience. May food stalls with all-time favorites, inflatable playground, at may bike area pa for the little ones. Tutula la rin nga na kung potang mamasyal kami Disneyland. Anya tutula kami mo naman. Sabi ko nung makananong miyang adala naman Kenny. Itang pagtakandang masanting alugal ka rin, bantang biski makanano mo, itang makapunta ka rin, ang giyang makanano mo, silip de, itang bala mo wawangi sa ka rin. Sana presidente din kaya kaming kabalen, ang papasini, detang kasiping abalen, kaya kaya katamong lalawigan kapag And to cap off the night, a spectacular castle mapping show with a fireworks display na parang finale sa isang sikat na theme park.
This is Patricia Mamangun on the spot. Panalakaraning News and Public Affairs Team ng GNN TV44 nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kaning hanggang Kapampangan. Yako po Benny Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tuto, Kim Balen, susunod.